Magandang araw sa inyo mga kaswang. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Marvin. Nakatira dito sa Mindoro at ang edad ko ay 48 na. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan nang minsang dumalaw ako sa baryo ng aking lola. Naganap ang pangyayaring ito taong 1992 at ang edad ko ng mga panahong iyon ay 18 na. Itong mga panahong ito ay napagplanuhan naming magkakaibigang magbakasyon sa bahay ng aking lola na si Lola Laura sa kadahilanang nalalapit na ang araw ng kapiyastahan sa baryo ng mga magulang ng aking ama. Kaya malayo-layo pa lang ang araw na pinag-uusapan naming magkakaibigan ay nagpaalam na ako sa aking mga magulang. Sigurado ka bang dadalaw ka sa mga lolo't lola mo, anak? Paniguradong tanong ng aking ama bago napatingin sa aking ina. Opo, itay. Matagal na po kasi tayong hindi nakadalaw kina lola. Tugon ko sa aking ama. Sige, basta mag-iingat ka lang doon ha. Alam mo namang delikado na ang panahon ngayon. Pagpapayag na sabi ng aking ama. Tsaka, huwag kang magagala ng malayo. Kapag nandoon ka na sa bahay ng lola mo, maliwanag ba? Wika ng aking ina naman. Opo, nay. Doon lang naman po kaming magkakaibigan sa bahay ni lola. Hindi po kami pupunta sa ibang kabahayan. Masayang sagot ko dito. Tuwang-tuwa at kamuntika na akong mapatalon dahil sa saya. Sa kadahilanang hindi ko lubos maisip, napapayagan ako ng aking mga magulang. Kaya mabilis na akong lumabas ng bahay para puntahan ang mga kaibigan ko at ibalita sa mga ito na pinayagan na ako. Nang dumating na ang araw na pinag-usapan naming magkakaibigan, ay kaagad na kaming tumungo sa baryo ng mga magulang ng aking ama. Siya nga po pala mga kaswang, sina Randy Michael at si Cesar ang mga kaibigang nakakasama ko papunta sa baryo nila Lola Laura. Nasa liblib na baryo nakatira ang mga magulang ng aking ama, kung kaya mahigit 2 oras ang aming nilakad bago makarating. Noong malapit na kami sa baryo, ay may nakasalubong kaming 2 dalaga. Kaya hindi ko naiwasang napatingin sa mga ito at napangiti. Subalit napansin kong tila mailap ang 2 dalaga dahil panandaliang pinasadahan kami ng matalim na tingin ng 2 bago iniwas at ibinaling sa iba ang kanilang mga paningin. Sa pagkakataon iyon ay nakaramdam ako ng pagkapahiya sa sarili. Hindi ko kasi inasahan na susungitan ako nang ngitian ko ang mga ito. Sayang, maganda pa naman sana, kaso ang susungit naman. Bulong ko sa sarili. Ano ba yan? Ang susungit naman ng mga dalaga dito. Narinig kong reklamo ng kaibigan kong si Michael. Nagmamadali na kaming naglakad ng mga sandaling iyon para makarating na kaagad sa baryo ni Lola Laura bago pa sumapit ang dilim. Makalipas ang ilang minuto ay tuluyan na kaming nakarating sa bahay ni Lola Laura. Masaya naman itong sinalubong kami sa may pintuan at agad na nagmano kami dito. Siya nga po pala lola, nasaan na po si Lolo Badong? Tanong ko kay Lola Laura. Nandoon sa likuran ng bahay apo. Puntahan mo na lang doon. Sagot nito sa akin. Kaagad naman kaming umikot ng mga kaibigan ko para puntahan si Lolo Badong. Nang makarating na kami sa likurang bahay, ay nakita kong nagpapatoka ito ng mga pagkain sa mga alaga niyang manok. Kaya nakangiti akong lumapit at nagmano dito. Nako lolo, ang dami niyo na po palang mga alagang manok. Paano ba yan? Baka naman, pwede akong makahingi ng manok na panabong. Pagbibirong saad ko kay lolo. Abay oo naman na po, bibihira ka lang magawi dito.
Kaya pag uwi mo magdala ka ng panabong na manok. Dalhan mo rin ang amo mo ng manok para naman may manok na aalagaan rin iyon. Tugon ni Lolo sa akin. Kaagad namang nag-utos si Lola na magkatay kami ng manok para may uulamin kami sa hapunan. Dahil bukas pa ang araw ng pagkakatay ng baboy sa kanilang baryo para sa pagdaraos ng kapiyastahan. Kung kaya manok na muna umano ang aming uulamin sa ngayon. Agad namang sinunod namin ang utos ni Lola Laura hanggang sa sumapit na ang gabi. Kasalukuyang nag-iinuman kami ng tuba sa may balkonahe ng bahay ni Lola ng mga sandaling iyon. Nang bigla kong natanaw ang dalawang dalagang tinarayan ako kanina sa daanan. Oy, taga rito pala ang dalawang dalagang yan. Bulong na tanong ni Randy kay Lolo Badong. Nako, talaga kayong mga kabataan no. Pagdating talaga sa babae, ang tatalas ng mga paningin nyo. Pabirong saad ni Lolo Badong at tinignan ang mga dalagang kararaan lamang sa gilid ng kalsada. So si Lolo talaga, parang hindi mo naman pinagdadaanan ng ganitong edad noon. Natatawang wika ko't hindi ko inalis ang tingin sa dalagang dumadaan. Oo nga po, baka nga mas matinik ka pa sa mga babae noon eh. Pang-aasar na wika ni Cesar. Tuksuhan naman ang naging pulutan namin ng gabing iyon hanggang sa naubos na namin ang alak. Kinabukasan, maaga pa lang ay naririnig na namin ang ingay ng mga tao sa labas ng bahay. Kung kaya kaagad na kaming bumangon at lumabas. Pagkalabas naming magkakaibigan ng bahay, ay nakita kong nagkakatay na ng baboy ang iilang tao sa bakuran. Kaya nagkape muna kami saglit at tumulong sa pagkakatay. Habang tumutulong kami sa pagkakatay ng baboy, ay nasipat kong parang kakaiba ang titig sa aming magkakaibigan ng lalaking nakatayo sa labas ng bakuran at nanunood lang sa ginagawa namin. Sa tansya ko sa edad ng lalaki mga kaaswang, ay mahigit 20 pa lamang ito. Kaya kinalabit ko ang kaibigan kong si Cesar kung napapansin niya ba ang masamang titig sa amin ng lalaki. O tol, kanina ko pa napapansin masama kong tumitig sa atin ang lalaking iyan. Tugon nito. Ano kayang problema niyan kung makatitig ay ganun na lang? Tanong ko sa aking isipan. Huwag mo nang pansinin yan, baka ganyan lang talaga kung makatingin sila. Wika pa ni Cesar sa akin. Lumipas ang ilang oras ay naging abala na kami sa ginagawang paghihiwa ng mga karne, habang si Lola Laura naman ay tumutulong na sa pagluluto. Pagkapasok ko sa loob ng bahay para iabot sana kay Lola ang mga karning nahiwa ko na, ay sandali akong napahinto at nagulat. Dahil nakita ko na naman ang babaeng masungit na tumutulong sa pagluluto kay Lola. Nang maramdaman itong nakatingin ako sa kanya, ay bumaling ito sa akin at sinimangutan na naman ako. Kaya nangingiti na lang ako, napapailing at naglakad na papalapit sa mga ito. Nako, Lola, bakit hindi nyo naman po sinabing may bagandang bisita po pala kayo dito sa loob ng bahay? Di sana'y kanina pa ako pumasok dito para naman makilala ko ang mga magandang dalagang katulong nyo sa pagluluto. Paberong wika ko kay Lola habang iniabot sa kanya ang karne. Hoy, ikaw Marvin ha? Magtigil-tigil ka nga riyan. Abay hindi mo ba nakikilala iring batang to? Sambit ni Lola. Napakunot noon naman ako at napailing dahil hindi ko naman natatandaan na nakilala ko na ang dalagang katabi niya. Hindi po Lola. Bakit? Sino po ba siya? Tanong ko kay Lola. Abay batang ito eh. Siya lang naman ang kababata mo noon bago kayo lumipat ang mga magulang mo sa ibang baryo. Wika ni Lola sa akin.
Sandali kong inisip at inalala sa sarili kung sinong kababata ang sinasabi ni Lola. Nang sumagi na sa isipan ko, ang batang babaeng gusgusin at mataba noon na si Binita, ay hindi ko napigilang humagalpak ng tawa nang maalala ko ang itsura nito. Napansin ko namang sumimangot na naman ang dalaga, kaya nakaramdam ako ng hiya sa sarili. Pinilit ko na lang pigilan ang sarili kong huwag matawa. Ngunit sa kaloob-looban ko natatawa talaga ako sa sarili. Ay nako Lola, huwag mo nang ipaalala pa dyan kay Marvin dahil hanggang ngayon ay wala pa rin nagbago ang lalaking iyan. Malakas pa rin mang-asar. Reklamong wika ng dalaga at napasimangot. Seryoso? Ikaw na ba talaga yan, Bitena? Nakangiting tanong ko sa dalaga. Bakit? Sino pa ba sa tingin mo? Pagtataray nito. Ha? Wala naman. Ano lang kasi. Ang layo na kasi ng itsura mo sa dati. Sobrang ganda mo na ngayon. Pahayag ko sa dalaga. Iniabot ko naman ang mga dala kong lulutuing pagkain para sa piyestahan kinabukasan. Pagkatapos ay hindi na ako muling lumabas pa ng bahay. Sa halip ay tinulungan ko na lang sila sa loob ng bahay. Kinahapunan, nakita kong lumabas sa bahay si Bitena. Kaya sinundan ko siya ng tingin kung saan pupunta. Nang nasa labas na siya ng bakuran, ay nakita kong nilapitan siya ng lalaking nakatitig ng masama sa aming magkakaibigan kanina. At bigla akong nakaramdam ng lungkot at nalumbay sa sarili nang makita kong inakbayan siya ng lalaki. Ano ba yan? May nobyo na pala siya. Malungkot na sambit ko sa sarili at napabuntong hininga. Lumipas ang ilang oras at magdidilim na, kaya nagbihis na kaming magkakaibigan dahil dadalo na kami sa sayawan. Bispiras na kasi ng kapiestahan noon, at kapag dispiras na ay may sayawan na magaganap. Hoy, ayos ka lang ba tol? Bahagya akong nagulat nang tapikin ako ng kaibigan kong si Randy sa balikat, kaya napatingin ako dito. Oo, ayos lang ako tol. Seryosong wika ko. Nawala na kasi ako ng ganang pumunta sa sayawan magmula nang makita kong inakbayan si Bitena ng lalaking hindi ko kilala. Kanina pa kasi kitang napapansing nakasimangot ka eh. Kaya nga tayo pupunta dito sa baryo ng lola mo para makisaya, hindi yung nagmamaktol ka dyan. Wika pa niya sa akin. Pinilit ko namang umiti at inaya ko na ang mga kaibigan kong pumunta na kami sa sayawan. Nung naglalakad na kami papunta sa sayawan, napapansin kong tila kanina pa may sumusunod sa amin. Kaya napapalingon ako at sandaling inilibot ang paningin sa paligid. Subalit sa tuwing lumilingon ako, ay wala naman akong nakikitang taong nakasunod sa amin. Kaya sinabi ko na lang sa mga kaibigan kong magmadali na kaming maglakad para makarating kaagad sa sayawan dahil nasa parte na kami ng daanan na walang kabahayan at napakadilim pa. Ilang sandali pa ay nakarating na kami sa sayawan, kung kaya nawala ng panandalian ang lumbay na nararamdaman ko kanina. Noong papasok na kami sa loob ng sayawan, ay nakita ko na naman si Bitena. Kausap nito ang lalaki at nung makita niya kami, ay kaagad iniwasan niya ang lalaki. Pagkatapos ay nakangiting lumapit sa amin. Napansin ko namang matalim na namang nakatingin sa amin ang lalaki at para bang mananapak na ito anumang oras. Kaya iniwas ko na lang ang aking paningin at ibinaling ko na lang sa iba. Bakit mo naman iniwanan yung nobyo mo? Masama tuloy kung makatingin sa amin yon. Tanong ko sa kanya nang makalapit na. Hindi ko nobyo yon, manliligaw pa lang. Mataray na sagot niya.
Nakaramdam ako ng saya nang marinig ko ang sinabi ng dalaga. Dahil ang buong akala ko talaga ay nobyo na niya ang lalaking umaakbay sa kanya kanina. Eh kung hindi mo nobyo ang lalaking iyon, bakit nakita ko kaninang umaakbay sa iyo yun? Pasaring na tanong ko sa kanya. Nabigla lang ako kanina sa ginawa noon, kaya hindi na ako nakaiwas nung akbayan niya ako. Tugon nito sa akin. Maya-maya pa ay nag-aya na ang mga kaibigan kong pumasok na raw kami sa loob ng sayawan dahil magsisimula na at baka maubusan kami ng lamesa. Bago pa kami pumasok ay nakita kong papalapit sa amin ang 3 pang babae at napag-alaman kong mga pinsan pala iyon na bitina. Kaya sabay-sabay kaming pumasok sa loob ng sayawan. Lumipas ang mga oras na naging masaya ang gabi kong iyon dahil nakausap ko ang babaeng hinahangaan ko magmula nang una kaming magkita sa daanan, at nakuha niya rin kaagad ang atensyon ko dahil sa pagtataray na ginagawa niya, at nagkataon pang kababata ko pala siya noon. Pasado 3:00 na ng madaling araw ng mga sandaling iyon nang mag-aya na si Bitinang uuwi na dahil napapagod na siya at inaantok na rin. Kaya naman agad na kaming lumabas ng sayawan at naglakad na papunta sa bahay ni Bitina para ihatid siya at ang kanyang mga pinsan. Habang naglalakad kami sa walang kabahayan mga kaaswang, nasipat kong may 2 lalaking sumusunod sa amin. Kaya napahinto ako at napalingon sa mga ito. Teka, di ba yan yung manliligaw mo, Bitina? Tanong ko sa dalaga habang nakatingin sa 2 lalaking nakatayo lang sa di kalayuan at nasa madilim na parte iyon. Oo, siya nga. At yung isa niya namang kasama ay yung pinsan niyang si Alejandro. Tugon nito. Tinanong ko naman siya kung bakit parang kanina ko pa napapansing sinusundan kami. At nakita ko rin sila sa sayawan na panay tingin sa pwesto namin. Hindi naman sumagot ang magpinsan. Sa halip ay nakita kong nagsipagsikuhan ang mga ito na para bang may gustong sabihin. Tara na, bilisan na nating maglakad. Mamaya ko na lang ipaliwanag sa inyo pagdating sa bahay. Wika ni Bitina na parang natataranta na ito. Nauna na itong naglakad, kaya hinabol ko ito para masabayan sa paglalakad. Habang ang mga kasama ko naman ay mabilis na ring naglalakad. Teka lang Bitina, bakit naman napakabilis mong maglakad? Tanong ko sa dalaga. Nung akmang sasagot na sana siya nang bigla na lang akong nakaamoy ng kakaibang masangsang na amoy na para bang amoy baktol. Na amoy malansang dugo iyong sumasabay sa simoy ng hangin. Napatakip naman ako ng panandalian sa aking ilong dahil hindi ko kinaya ang napakabahong amoy. Nang tignan ko naman ang mga kaibigan ko, ay ganoon rin ang ginagawa ng mga ito. Nakaramdam na rin ako ng kaba sa aking dibdib dahil sa kakaibang presensyang nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Hanggang sa ilang sandali pa ay may naririnig na akong huni ng wakwak sa taas ng mga puno na nasa gilid ng daanan. May naririnig rin akong sumisingap-singap na para bang asong inuubot na susuka at para bang nasa gilid lang ng dinadaanan namin. Tol, mukhang aswang yata yung 2 lalaking nakasunod sa atin kanina. Malakas na wika ng kaibigan kong si Cesar at para bang sinasadyang iparinig sa mga nilalang ang sinasabi nito. Oo nga, baka gusto nilang magkasubukan. Magsabi lang sila dahil nakahanda naman akong kumaripas ng takbo. Pabirong sambit pa ni Michael. Hoy, huwag nga kayong maingay dyan. Magkunwari na lang kayong walang naririnig. Saway pa ng pinsan ni Bitina sa mga ito. Agad ko namang hinawakan ang kamay ni Bitina
at ipinagpatuloy na namin ang paglalakad at nagkunwaring wala kaming naririnig. Habang nagpatuloy na kami sa paglalakad, ay tila ba pahina ng pahina ang huni ng wakwak na kanina pa nakasunod sa amin. "Ayos ka lang ba, Bettina?" Pag-aalalang tanong ko sa kanya. Dahil nararamdaman ko ang panlalamig ng mga kamay nito. Tumango naman ang dalaga hanggang sa naririnig ko na ang mga pagaspas ng pakpak ng aswang sa taas ng puno. Kaya sinabi ko sa mga kasamahan kong tumakbo na kami ng mabilis para hindi kami madagit ng aswang. Kaagad namang sumunod ang mga ito at kumaripas na nga kami ng takbo habang nagsisigaw sa daanan at humihingi ng tulong dahil nagbabaka sakali kaming may makakarinig sa amin. "Tulong! Hinahabol kami ng aswang! Tulungan niyo kami!" Sigaw ng kaibigan kong si Michael. "Tol, bilisan niyo nang tumakbo. Huwag ka nang magsisigaw dyan." Wika ko sa kanila. Kaya kumaripas na naman kami ng takbo hanggang sa ilang sandali pa ay narating na namin ang mga kabayan. Kaagad namang sumigaw at humingi ng tulong ang kaibigan kong si Randy. Hindi naman nagtagal ay may isang bahay ang nagbukas ng pintuan at kaagad kaming pinapasok ng may-ari nang makita niya ang isang napakalaking ibon umano na humahabol sa amin at ang malaking asong malapit na sa likuran namin. Pagkapasok namin sa bahay ay mabilis nang isinarado ng lalaki ang pintuan. "Maraming salamat po, Mang Robert." Pagpapasalamat ng Bettina sa matandang may-ari ng bahay na nagkataong kilala niya pala iyon. Tumango naman ang matanda at nagtanong na bakit kami hinahabol ng aswang at saan kami galing. Sinabi naman ni Bettina na galing kami sa sayawan at yung mga aswang na humahabol sa amin ay mukhang nakilala niya umano sa kadahilan ng bantog na aswang ang lalaking manliligaw niya sa baryo kung saan ito nakatira. Sinabi niya ring marahil ay nagalit raw ang lalaki nung malaman nitong pumunta ako sa baryo ni Lola dahil nang hapong nagkasalubong pala kami ni Bettina sa daanan ay namumukaan niya na pala ako. Kung kaya naikwento niya raw ako sa kanyang manliligaw na dati niya akong kababata. At noong makita ko sila sa sayawan ay ipinagtapat niya pala sa lalaki na kahit kailan ay hindi niya ito magugustuhan. Kung kaya hanggat maaari lang ay tumigil na ito sa panliligaw. Marahil nga'y dahil doon kung kaya nagalit ang lalaki at nagpasama pa umano ito ng pinsan niya para tambangan kami sa daanan. Bigla ko namang naalala ang lalaki nung umagang nagkakatay kami ng baboy ng mga kaibigan ko. At doon ko napagtantong kaya siguro masama kung makatitig sa amin ang lalaki. Dahil naikwento na pala ako ni Bettina dito. At baka iniisip noon na magiging karibal niya ako kay Bettina. Nang matapos magsalita ang dalaga, ay hindi ako makapagsalita sa mga narinig kong ipinahayag nito. Sapagkat hindi ko lubos akalain na totoo pala talaga ang mga aswang. Ang buong akala ko kasi ay haka-haka lang iyon ng mga matatanda noon para gawing panakot sa mga kabataang nagpapasaway at hindi nakikinig sa mga magulang. Nagpalipas na lang muna kami ng magkakaibigan sa bahay ng matandang nagligtas sa amin habang hinihintay na magbubukang liwayway. At nung nag-umaga na nga ay tsaka pa lang namin inihatid si Bettina at ang mga pinsan nito sa kanilang bahay. Pagkabalik naman namin sa bahay ni Lola ay kaagad naman naming ikunento sa kanila ang mga naranasan namin tungkol sa aswang. Sinabi ko rin kay Lola ang tungkol doon sa lalaking manliligaw ni Bettina. Noong marinig niya naman ang pangalan ng lalaki ay nanlaki ang kanyang mga mata at nagulat nang nagsabing, "Mabuti na lang at hindi kayo napahamak, apo. Alam mo bang bantog na mga aswang ang mga angkan ng lalaking sinasabi mong manliligaw umano sa kababata mo?"
Oo nga, mabuti na lang din at hindi sinagot ni Bettina ang lalaking iyon. Naku kung nagkataon magkakaroon na ng manugang na aswang si paring Imong. Paberong wika ni Lolo Badong. Kinatanghalian naman ay umuwi na rin kaming magkakaibigan sa baryo namin. Dahil natatakot na rin ang lola at lola ko na baka balikan pa kami ng pamilya ng mga aswang at baka mapahamak pa kaming magkakaibigan. Dahil sa pangyayaring iyon mga kaaswang, magmula noon ay hindi na ako dumadalo-dalo pa sa mga sayawan, lalong-lalo na kapag may piyestahan. Sa kadahilan ng tumatak na sa isipan ko ang nangyari sa aming magkakaibigan. Tungkol naman kay Bettina, hindi kami nagkatuluyan dahil hindi ko siya nililigawan. Kung hindi lang sana ako naduhag, di sana nakaisang dosena na kami ngayon. De joke lang po. Basta, kapalaran ang naghusga sa amin at naglayo sa aming dalawa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaswang. Maraming salamat po. Muli po, ako po si Marvin ng Mindoro.